Gusto mo talaga sumali? Oo. Okay. TBS. Ayos na. Okay. Gusto mo talaga sumali? Walang pupusingin na po. Oo, natapos. Game. Okay, next. Sino sasali? Marlon. Ayoko. Marlon. Matagal ulo niya. Sabi ka dyan. Game. Tapos na ba, Paul? Hindi pa. Ah, hindi. Si Paul muna, si Paul. Tayo ka, mais ka tayo. Gusto mo Mais ka. Mais ka, dapat mo sa gilid. Saka sa gilid. Gusto mo talaga sumali? Ha? Sagot, sumunod ka. Opo. Opo, game. Sakit! Kasali ka na. Timothy. Gusto mo talaga sumali? Game ato. Ayoko naman ako. Alis ka dyan sinabi sa gitna eh. Marlon. Ikaw na. So, sino kaya share? Tanong lang, gusto mo talaga sumali? Sige, 1, 2, go. Sige ko naman kasha. Sige. Hindi, founder yun. Founder na brother. Hindi, assistant ako. Assistant ako eh. Assistant. Bagong salita, naghihintay siya. Bagong salita. Assistant eh. Ay, sa pagiging assistant mo, nag-iingat siya. At ligaw mo. Ako pa. Ako rin nakakalo ang pagkain naman mo. Ako, sasali ko. Sasali ko pa rin. Commercial yan siya. Hi guys! Dito nagtatapos ang aming kalokohan! Jem! Hoy, kalat! Hey! Hindi natin play. Kalat. Mahabol pa kayo. Dapat sabi ko, Okay, pasok ko to eh.